It's me again, Camille, and welcome back to my channel. So, ang pag-uusapan naman natin today, nung pag-uusapan natin ngayon, is kung mabigat ba ang trabaho talaga dito sa Taiwan. Kasi, may mga nagtatanong dyan kung kaya ba. Na-share ko na yun sa last video kung kaya ba ang trabaho dito. Guys, gusto ko sanang sabihin sa inyo na dito sa Taiwan, may mga trabaho na nakaupo ka lang. Pero yun nga, sinasabi ko sa inyo, babada ang mata mo kasi ikaw ang nag-check nito. So, meron ding mga trabaho dito sa Taiwan na kailangan mong magbuhat. Kailangan mong magbuhat ng mga mabibigat na bagay. So, kung naalala nyo guys, nung tayo ay nag-a-apply sa agency, may pinabuhat ba sa inyo ng mga ano, yung sand na nakalagay sa sako? Yun. Diba kasama yun sa screening, pinabuhat kayo ng ilang kilos ba yun? 10 kilos ba yun? Or 15 kilos? So, hindi ko na kasi maalala yung sa screening ko sa ano eh, sa Jedigal tsaka Melocom. Pero alam ko guys, naalala ko yan, pinabuhat kami ng sand. Alam ko naranasan nyo yan nung screening nyo. So, ayun guys, kung naalala nyo yan, ganun. Possible na mapunta ka sa trabahong ganun. So, mahirap. So, guys, ang gusto ko sa ganun i-share sa inyo, huwag mong isipin agad na madali lang yung magiging trabaho dito. Siguro, mas maganda na isipin mo na na may hirap ang trabaho dito, may time na mabigat ang trabaho mo. Dito, guys, kung kayo mapupunta dito sa amin, ako ay nasa Inulax, may mga trabaho na okay, magaan siya. Merong trabaho kasi na kailangan ginagamit mo din talaga yung mata mo dun sa trabahong yun. Hindi mo naman kailangan magbuhat ng mabibigat. Pero guys, dito, may share ko lang sa inyo na merong mga department at merong mga branch ng company namin na mabibigat ang trabaho. May bigat ang trabaho. So, may kailangan kang buhatin minsan. Actually, meron daw ganun talaga. So, base lang din naman to sa mga kwento ng mga kasama namin. Namin guys, na dito guys, meron talagang ganun. May department na mahirap. Meron yung department na nakatayo ka talaga maghapon. Magdamag. Ganun dito guys. May time na ganun ang trabaho mo. Meron yung binubuhat mo. Actually, minsan ganun. Araw-araw gagawin mo yung ganun. So, ayoko naman kasi sabihin sa inyo guys, lahat ng trabaho dito ganito, nakaupo lang. Ang lahat ng trabaho dito ay magaan lang. Hindi siya ganun guys. So, depende yan sa a-applyan mo. Depende yan sa company na mapupuntahan mo. Or kung anong building ka or anong branch ka. Kasi dito guys, may ganun. So, kung ikaw ay napunta dun sa medyo magaan, o be grateful kasi nakaupo ka, nakatayo ka, pero maliit lang yung mga ginagawa mo. Pero kapag napunta ka dun sa mabibigat, guys, ayun, paghandaan mo. Kaya kung ako, advice ko sa inyo, magdala kayo ng mga by Jessic, mga salon pass, kung meron ka. Actually, meron naman dito. Pero kung meron ka dyan, ng mga extra, ng mga Omega, ano pa ba yung mga pamahid mo, lahat na, Vicks, Omega. Hindi ako nagpo-promote, guys, pero yun talaga yung mga advice ko sa inyo na possible mong magamit dito, lalo na kung mabigat yung trabaho. At syempre, hindi ka naman sanay agad, guys. Syempre, di ba? Nakatayo tayo ng magdamag. Sasakit talaga yung katawan mo. Sasakit yung paa mo, guys. Sasakit yung mga kamay mo. So, magdala ka niyan. Magdala ka ng by Jessic mo. Magdala ka ng, ano pa ba? Mga asyete. Ganon. So, lahat ng pamahid ng pangmatanda, guys. Or mga ginagamit ng mga tita at lola ko, guys. Nadala ko yan. Binilhan din ako ng tatay ko, guys. Ng papa ko ng, ano, ng oil. Alam mo, gano'n yung mga oil na pang massage sa aking mga paa, ganyan. Kasi alam ko na yung magiging trabaho ko. Kung hindi ka nakaupo, guys, nakatayo ka. Kung hindi ka, ano pag ito? Nakatayo, nagbubuhat ka ng kung ano-ano. Magbubuhat ka, guys. Okay? Yan ang isipin mo. Huwag mong isipin na madali yung trabaho dito para makasurvive ka. Pagdating ko pa lang dito, na-orient ka na mahirap. Okay? So, yun yung ma-advise ko sa inyo, guys. Kailangan maging ready tayo sa mga trabaho natin. Iba-iba naman kasi yan. Iba-iba yung company natin. So, depende yan sa kung saan ka mapupunta. So, ayun. Aral-aral din tayo, guys. Kapag habang waiting ka dyan, aral-aral ka. Para hindi ka ganun
masyadong mahirapan, makatulong sa iyo yung mga inaaral mo dyan sa Pilipinas na mga Mandarin, para kapag may inutos sa iyo, guys, kahit pa paano is maintindihan mo kung wala pa yung mga interpreter. So ayun guys, yun yung pwede kong i-share sa inyo. Kung mabigat ba yung trabaho sa factory. Dati guys, dun sa dati kong company, sa first company ko, hindi rin naman ako nagbubuhat doon, pero may time lang talaga na mapupunta kasi sa department. Minsan tulong ka doon or ano ka, meron kang mga tinutulak, meron kang mga inaangat, ganun. Meron kang binubuhat na mga bagay-bagay na kailangan mo talaga ng lakas. So, kumain ka talaga, guys. Kailangan mong kumain talaga bago ka pumasok. So, ayun, guys. Dito naman sa company ko, may time na nakatayo ako maghapon. Meron din time na nakaupo ka, pero nag-checking ka, ganun. Depende talaga sa magiging trabaho mo. So, kailangan maging, ano lang din tayo, maging handa sa mapupuntahan natin. So, kung mahirap, ay mahirap talaga. Pero kailangan talaga siyang tiisin. Siyempre, kailangan mong kayanin. As much as possible, huwag ka nang susuko kasi nandito ka na. So, ayun guys. Ano ba yung share ko? Ganon. Kasi iba guys, alam ko, concerned sila kung magbubuhat ba. Meron bang ganon na department? Meron guys. So, kung mapunta ka doon, ayun, maging ready lang, maging handa, dali mo yung mga pamahid mo, kasi magagamit at magagamit mo yan. Okay? Pero eventually guys, masasanay ka din. Yun naman ang sabi ng mga kasama din namin na may mga kabigatan ng trabaho, masasanay ka din, magiging okay ka din, at yun, makapag-adjust ka din. So ayun guys, ganun lang siya. Katulad sa Pilipinas, may mga may hirap na trabaho, meron yung nakatayo ka, meron yung mga checking ka, ganito ka kung naranasan mo na mag-factory. Pero kung first timer ka, ayun guys, yun lang yung mga kailangan mong paghandaan. Mabigat kung mabigat, may magaan kung magaan, pero depende yan sa iyong mapupuntahan. Kasi guys, iba-iba din yung mga industry eh. May mga textile, may mga electronics, may mga manufacturing company. So, iba-iba kasi yan. So, iba-iba talaga yung mga department natin. Regardless kung maliit ka, malaki ka, mataba ka, mapayat ka, wala siyang ganun-ganun guys. Kung saan ka nila ilalagay, i-a-assign, doon ka. Okay? Sa mga first-timer guys, hindi problema kung wala kang experience dyan sa Pilipinas ng mga factory, kasi marami naman akong kilala mo lang experience sa factory. So, dito naman, ititrain naman tayo. So, ayun lang. Ititrain naman tayo. Huwag kayong maglala. Marami naman magtitrain sa atin. So, ayun lang guys. Sana nagkakaroon kayo ng idea sa mga videos ko. At sana mag-subscribe kayo dito sa channel ko para updated kayo sa mga nangyayari dito sa Taiwan at dito sa aming company. So, ayun guys. Until next time. Bye!